scrolling stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scrolling stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scrolling stream at TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Isang maulan gabi po sa ating lahat mga kabalen, mga karehiyon. Welcome ho sa inyong online tambayan. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Mga karehiyon, live na live ho tayo. Time check muna, 9:02 ng gabi. Ngayon pong July 7, araw ho ng Martes. Ayan, nakikita ho natin sa iba't ibang bahagi ng NLEX, yung basang kalsada. Ayan, maulan kahit dyan ho sa may bahagi ng may Kawayan Interchange. Ayan, ganyan din sa may Bocaue Toll Plaza. At dyan ho sa bahagi ng Mindanao Toll Plaza. Kanina malakas din yung bugso ng ulan sa may syudad ng Angeles. Kaya ingat ho sa mga bumabiyahe, madulas po ang kalsada. Ay nakikita pa natin yung mga kulog at kidlat. Ayan, dyan ho sa may bahagi ng may Kawayan Interchange. Huwag na ho nating patagalin, makibalita muna tayo sa DOST Pag-asa. Kaugnay ho nitong galaw ng bagyong si Bavi. Opo, yan ho yung international name ng bagyo at oras pumasok ho yan dito ho sa ating Philippine Area of Responsibility o PAR kung tawagin. Skip the scrolling stream. Opo, tatawagin ho yung bagyong Inday. At narito po yung latest mula po sa Pag-asa kaugnay ho ng galaw ng nasabing bagyo. Happy Tuesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin po ang paglapit sa ating Philippine Area of Responsibility nitong si Super Typhoon with international name na Bavi. Huli po itong namataan kanina alas 3 ng hapon, higit 1,705 kilometers po sa silangan ng Central Luzon at may taglay na hangin na 185 kilometers per hour. So bahagyang humina po ito sa ngayon at may pagbugso hanggang 230 kilometers per hour. At may kabilisan pa rin ng pagkilos 25 kilometers per hour west-northwest. Base po sa latest animation ng Pag-asa, wala pa namang direktang epekto po itong si Bagyong Bavi sa alinmang panig ng ating bansa. Subalit sinisimulan ng palakasin nito yung southwest monsoon or hanging habagat lalo na sa western section of Mindanao. So simula po ngayong hapon hanggang bukas ng madaling araw, mataas ang tsansa ng mga pag-ulan dito po sa may Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Region, Soc-Sargen, Misamis Occidental at Lanao del Norte. Kaya mag-ingat po sa minsang malalakas na ulan na posible magdulot ng flash floods or landslides. Habang natitirang bahagi ng bansa, simula ngayong hapon hanggang bukas ng madaling araw, partly cloudy to cloudy skies, so maraming lugar po ang maaliwalas pa naman ng kalangitan at sasamahan lamang ng minsang pagkulimlim at mga pulu-pulong mga pag-ulan, usually nagtatagal lamang po yan ng 1 hanggang 2 oras. Base naman po sa latest official track po ng Pag-asa, maring pumasok na ng ating PAR itong si Bagyong Bavi bukas ng madaling araw at papangalanan po natin ito na Bagyong Inday o yung magiging pangalawang bagyo for the month of July at pang-siyam naman for 2026. Inaasahang kikilos ang bagyo simula po Wednesday hanggang Friday dito po sa hilagang bahagi ng Philippine Sea, moving west-northwest po hanggang sa maging northwest
habang lumalapit dito po sa may pagitan po ng Taiwan and Okinawa, Japan, pagsapit po ng Friday. At maaaring lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility itong si Bagyong Inday pagsapit ng Sabado ng umaga sa hilagang bahagi po ng Taiwan. So ibig sabihin, kung pagbabasihan natin itong latest track at yung mga nagdaang track, maliit pa rin po ang tsansa na ito itatama sa ating kalupaan or magla-landfall. At kung makikita natin yung cone of probability, hindi rin ganun kalapad, no? So ibig sabihin medyo makitid, maring bumaba na lamang ng bahagya or umangat ng bahagya yung track nitong si Bagyong Inday. So ang catch niya nga lang po dito, meron tayong nakikita na itong kulay dilaw na circle, associated po yan sa malalakas na hangin. Ito yung kabuang lawak ng Bagyong Inday, yung diameter na tinatawag. At yung radius niya is around 800 kilometers. So kapag project po natin itong 800 kilometers from the center, maring mahagip po itong bahagi po ng Northern Luzon, lalo na yung Batanes and Cagayan provinces, kung saan maring magtaas tayo ng signals number 2 and number 3. At hindi rin natin nirule out na magtataas din ng wind signal number 1 dito po sa ilang bahagi pa po ng Northern Luzon, and that includes Ilocos Norte, Apayao, Kalinga, down to Isabela, and dun sa may northernmost tip po ng Aurora, possible din tayo magtaas ng babala po sa hangin. At yan ay maaaring maramdaman yung mga pabugso-bugso ng hangin, direktang epekto nitong si Bagyong Inday, pagsapit po ng Friday at that point kung saan pinakamalapit ang bagyo from Batanes, that's around 400 to 500 kilometers from its center. At ang natitirang bahagi ng bansa, knowing po na kapag nandito yung bagyo, madalas po talaga kapag ganitong panahon ng Hulyo ay nagpapa-enhance o nagpapaibayo po ito ng southwest monsoon. Kaya taasahan din po na medyo mahangin at maulan po ang panahon sa mga susunod na araw sa natitirang bahagi ng Luzon, Visayas, and Western Mindanao. By tomorrow po, araw po ng Miyerkules, that's July 8, malaking bahagi pa rin po ng Luzon except dito sa may Palawan, ang fair weather condition. So ibig sabihin, medyo kalmado pa rin po yung panahon natin, no? At magiging mainit at malinsangan ng panahon pagsapit ng tanghali. Madalas magiging maaraw sa umaga hanggang early afternoon. And then sa afternoon up until evening, madalas na makulimlim ang panahon or maulap ang kalangitan at sasamahan lamang ng mga pulupulong mga pag-ulan kagaya po ngayong araw. So for Metro Manila, hanggang 33 degrees po ang maximum temperature bukas ng tanghali. Sa may Tuguegarao, kung saan isang sa pinakamalapit po na probinsya dun sa sentro ng Bagyong Inday, hanggang 37 degrees pa po bukas. So pwede pang magpatuyo po ng damit. In other areas, kagaya dito sa may Baguio, 18 to 24 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa Palawan, kumukulimlim na po ng mas madalas, ganyan din sa may Western Visayas and Negros Island region dahil sa unti-unting paglakas ng southwest monsoon na siyang ini-enhance nga po nitong si Bagyong Inday. So by tomorrow, more on mga light to moderate rains, mas dumadalas po yan pagsapit po ng hapon hanggang gabi, kaya make sure na meron kayong baon na payong. Habang dito naman sa natitirang bahagi ng Visayas, bahagyang maulap at minsan maulap pa rin ang kalangitan at sasamahan lamang po ng mga pulupulong pag-ulan or pagkidlat pagkulog. Hindi po yan tuloy-tuloy at hindi rin naman malalakas. For Metro Cebu, hanggang 32 degrees po bukas, habang sa may Puerto Princesa and Iloilo hanggang 33 degrees Celsius. At bukas, dahil pa rin po sa southwest monsoon, maraming lugar pa rin sa Mindanao, magkakaroon ng mga paminsang-minsang malalakas na ulan. As early as morning, may mga light to moderate rains na po sa may Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Region, Socsargen, yung pa rin mga kalapit po na lugar, kagaya ng Misamis Occidental, Bukidnon, Lanao del Norte, mataas po ang tsansa ng ulan, lalo na po sa bandang hapon hanggang gabi. So make sure na meron din tayong baon na payong or kapote kung lalabas po ng bahay bukas at nakaantabay din po sa mga possible advisories and heavy rainfall warnings. Temperatura natin sa may Zamboanga City, 32 degrees ang maximum. For Davao naman, 33 degrees Celsius. Para naman po sa ating weather advisory, yung potential nga po na malalakas sa mga pag-ulan, within the next 24 hours, yung probinsya po ng Sarangani, posibleng magkaroon ng hanggang 100 millimeters po na dami ng ulan. Pero simula po bukas ng hapon hanggang sa Thursday afternoon, kung saan unti-unti nga pong lumalapit sa extreme northern Luzon ang Bagyong Inday, is magkakaroon tayo ng pag-enhance na ng southwest monsoon at maaaring pinakamaapektuhan po simula bukas ng hapon itong mga may kulay dilaw, Sultan Kudarat, Antique, and Negros Occidental, 50 to 100 millimeters po in a span of 24 hours. So equivalent po yan sa 50 to 100 liters na dami po ng tubig ulan in a square meter po. No? So posibleng mag-cause yan ng mga pagbaha sa mga low-lying areas at pagguho ng lupa naman sa mga ilang bundok po, no? Sa mga kabundukan po dito sa may Antique, Negros at Sultan Kudarat. At pagsapit po ng Thursday, mas maraming lugar pa po ang magkakaroon ng maulap na kalangitan, kalat-kalat na ulan at mga thunderstorms lalo na sa hapon. Kabilang na dyan ang Batanes, Cagayan, and Apayao, medyo makulimlim na sa Thursday.
dahil nga dun sa bagyong Inday. At yung habagat naman, over Metro Manila, makulimlim na rin po ang panahon at medyo mataas na yung chance ng mga light to moderate rains. Most of Central Luzon, lalo na po dito sa may Zambales and Bataan. Most of Southern Luzon, lalo na po dito sa may pating Mimaropa, Cavite and Batangas. Ngayon din na natitirang bahagi ng Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula and Bangsamoro Region. Mataas din po ang chance ng mga pag-ulan sa araw po ng Thursday. Nandyan nga yung possibility po ng mga advisories and heavy rainfall warnings. Pagsapit naman po ng Thursday afternoon hanggang Friday afternoon, ito yung time kung saan pinakamalapit yung sentro ng bagyo doon sa may extreme northern Luzon. Inuulit natin, nasa 400 to 500 millimeters away from the eye of the Typhoon Inday. So nakikita natin po na yung pinakamalalakas na ulan, mas concentrated actually dito sa may Occidental Mindoro and Antique dahil dun sa enhanced habagat hanggang 200 millimeters. So try to imagine po, yung 200 liters na dami ng tubig ulan ay babagsak po sa 1 square meter. No? So posible nga mag-cause talaga ng mas matataas po ng mga baha at posible mag-pile up yan dun sa mga low-lying areas at yung mga malapit po sa mga kailugan natin at tumataas din ang chance ng mga pagguho ng lupa no, sa mga bulubundukin na lugar, lalo na knowing po na medyo mabundok nga dito sa mga probinsya na to. No? So try to coordinate po sa ating mga local government units kung kinakailangan ng rescue or evacuation. Same goes in other areas po na may kulay dilaw. Yan po ay nasa 50 to 100 millimeters na dami ng ulan. Kabilang na po dyan ang lalawigan ng Batanes. Yan po ay direktang epekto ng bagyong Inday. Other areas kagaya ng Zambales, Bataan, and Palawan, yan po ay dahil sa southwest monsoon or enhanced habagat. Gayun din sa may Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, down to dun sa may Mindanao po, sa may Lanao del Sur and Lanao del Norte, kahit sabihin po natin na napakalayo po ng bagyo, ito'y posible pa rin mag-cause yung mga pag-ulan po dulot ng habagat, ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At knowing po na konting baha lang dito or konting ulan lang dito sa may parting Mindanao, posible na agad mag-cause po ng mga flooding at saka po mga landslides. Samantala, sa natitirang bahagi po ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, sa araw po ng Friday, asahan pa rin po yung mga light to moderate with at times heavy rains. So make sure na magbaon po ng payong sa ating mga papasok sa trabaho o sa eskwela. Natitirang bahagi ng Visayas, mataas na rin po ang chance ng ulan. Zamboanga Peninsula and Bangsamoro Region, mataas din po ang chance ng mga kalat-kalat na ulan and thunderstorms dahil sa habagat. At para naman po sa ating sea condition, ngayong gabi, wala pa tayong nakataas na gale warning or babala sa mga delikadong alon, pero pagsapit po bukas ng umaga, posible tayo magtaas ng gale warning dito po sa mga baybayin ng Samar Island and possible din dito sa may eastern seaboards po ng Dinagat Islands and Surigao del Norte. Posibleng umabot kasi sa 4 to 4.5 meters yung mga maximum na wave height far from the seaboard. So parang magkaroon po dyan ng suspension po of sea travel at pagsapit po bukas ng hapon hanggang sa araw po ng Huwebes, Biyernes, all the way hanggang sa Linggo po, mas dadami pa yung mga lugar, yung mga seaboards dito sa may Luzon and Eastern Visayas na magkakaroon po ng gale warning or yung mga delikadong alon hanggang 4.5 meters at posibleng umabot pa nga sa higit 6 na metro no, kapag paglapit po ng bagyong Inday dito sa may extreme northern Luzon over Batanes and Cagayan, yung mga seaboards po doon. So kapag meron tayong gale warning, most likely pagbabawalan po kayo na pumalaot, lalo na yung mga small sea vessels at yung mga nangingisda at yung natitirang bahagi po ng Luzon, itong West Philippine Sea, Sulu Sea, posible din na medyo maalon sa mga susunod na araw dahil nga doon sa enhanced southwest monsoon. So maaari din kayong pagbawalan kahit malayo kayo doon sa bagyo. Ayan ho mga kabalin, mga karihiyon, ating napanood yung forecast ng Pag-asa kaninang alas 5 ng hapon yun. Kaugnay ho nitong bagyong si Bavi or bagyong Inday, oras na pumasok ng Philippine Area of Responsibility. Kung kailan yan ay posible raw bukas ng madaling araw o mamayang madaling araw, asahan na papasok na ng PAR itong si Bavi at magdadala ng pag-ulan dahil palalakasin yung habagat at kabilang dun sa mga makakaranas din ng matinding pag-ulan lalo na sa Biyernes, ito pong yung lalawigan ng Zambales, ganyan din ho sa Bataan.
Ito, sa pagkakataong ito, makakausap po natin ang ating kasama, Senior Investigative Reporter Paulo G. Santos, dahil marami hong balitang tinutukan si Kuyang Paulo. Ngayong, itong mga nakalipas na araw, kabilang na ho riyan, mga kabalen, una, ito hong pagkakasangkot ng mga menor de edad sa isang rumble dyan ho sa ng Magalang, Pampanga. Tapos meron din ho tayong nabantayan diyan ho sa may Potrero National High School. Do hindi pa natutukoy o hindi pa pinapangalanan, pero may hinala na ho yung mga guro at yung pamunuan ng nasabing paaralan kung sino yung nasa likod nung kumalat na bomb threat. At ito nga kanina ay naibalita rin natin, nai-report natin dito po sa CLTV 36 News yung pagdami ng kaso ng bullying dito po sa lalawigan ng Pampanga. Kuyang Paulo, tatanungin muna kita bilang isang magulang, syempre. Ano yung pakiramdam nung ikaw ay nagko-cover ng mga ganitong balita? Ano yung tumatakbo sa iyong isip nung kaharap mo itong mga otoridad, itong mga subject, makausap natin doon sa news gathering? Itong senaryo na nakikita natin, Kuya Justin, at naririnig din natin yung sentimiento ng mga otoridad, hindi na bago yung karahasan, kasi yung violence, kung susundan natin yung mga nakalipas na panahon, meron pa rin tayong nare-report kahit nung araw. Hindi lang ganito na i-expose dahil sa pamamagitan ng social media, at gayon na rin yung mga factor na kung bakit ganito na lamang karahas yung mga kabataan ngayon, dahil ilan dito sa kanilang pinag-aaralan nga nasangkap yung engagement naman nila sa social media, yung mga games na nilalaro nila at kung saan sila expose. At bilang magulang, nag-aalala din ako kung kumusta ba yung binabantayan natin sa bahay. Kung nasusundan ba rin natin, kung ano yung kanilang pina-follow na page, nilalaro. Talagang nakakabahala yan dito sa ating mga followers sa CLTV 36 nga, sa serye nitong ating pagbabantay dito sa kwentong ito. Yung reaction ng mga netizen, talagang nababahala sila dahil yung karahasan, Kuya Justin, pagka yan inapitikan ng camera, itang mga pangangiwi kay makanya laring anak ngayon ararening kaya katamon talatuki Anya taga ng kaya katamo countryside dito sa Pampanga, may impression na tipong makanya wari rening anak. May, ganyan na ba talaga yung mga kabataan ngayon? Yun yung yun yung pakiramdam, Kuya Justin. At dito nga sa ginanap na interagency meeting ng provincial government ng Pampanga, isang mabigat na datos yung nailatag sa harap nitong mga ahensya, Kuya Justin. Yung bullying pa rin ang pinakamalaking learner rights protection concern dito sa ating lalawigan. At batay ho sa iniharap na report, magugulat ho kayo dahil nasa higit 500, 504 to be exact, reported bullying cases. Noong school year, Kuya Justin, 2024, 2025. At ito ay lumaki sa 3,077 reported cases ngayong 2025-2026 mula sa mga paaralan nga ho dito ho sa Pampanga. Hindi lamang bullying, Kuya Justin, yung binabantayan natin dahil dito sa tala nitong DepEd, binabantayan din nila yung may direktang tama dito sa kaligtasan, sa kapakanan ng mga estudyante, tulad nitong child abuse cases. Umakyat sa 40 to 170 cases. Yung children in conflict with the law, yung CICL kung tawagin, Kuya Justin, tumaas din ito mula 16 hanggang 22 yung bilang na kaso. Habang yung child labor cases umakyat din sa 49. Ito rin yung nakakabahala dahil sa mga nakalipas na panahon, Kuya Justin, yung mga NGO, non-government organization, binabantayan nila yung online sexual exploitation of children. O yung SAEC. SAEC, Oo, yung sexual exploitation yan sa mga kabataan. At totoo, underreported yan, Kuya Justin, dahil yung ilan na nai-involve pa dito, makapakiro mo, uling pengarila pa rin involved. At dun sa marker, Kuya Justin, na nakikitang may aktibidad ng OSAEC, kasama ang Central Luzon. Kaya
dapat maalerto din yung mga otoridad. Pero sa kabila nga Kuya Justin ng pagtaas ng numero, malinaw ang naging punto naman sa pagpupulong, hindi sapat na bilangin ang kaso, kailangang maintindihan kung bakit ito nangyayari. Paano ito maagapan at anong uri ng intervention ang kailangan bago tuluyang maligaw itong mga bata. At pakinggan natin Kuya Justin itong remarks ni Pampanga Governor Lilian Ani Pineda. Yung nakuha naming report sa DepEd, meron palang data niya, 3,000 na pala yung mga batang hindi maganda yung behavior at saka ng mga nambubuli. Kaya sabi nga ng DSWD, nung may meeting tayo, sabi niya, hindi naman po pwede yung ganong padadamihan nyo, bilang lang kayo ng bilang ng data. Tapos, konti pa lang, gamutin na natin. So ngayon, lahat ng 3,000 na yon na ni-report ng DepEd na talagang hindi maganda yung mga behavior ng bata kasi nakakakumbinsi pa yun eh. Yun ngayon ang pinapahumpisa ko dun sa clinic natin, sa care center clinic natin. Kasi dapat kasama rin yung parent. Kasi nakita na ng DepEd, ng teacher, na ganun siya. Pero kumuha lang siya ng data. Kasi wala siyang mapaglagakan. Ngayon, nagtayo na kami. Palagay ko naman, hindi na siguro sila, wala nang dahilan na hindi nila may lalagak yung bata. Kasi parang hindi na may effective yung guidance counselor. Yung kanilang mga guidance counselor, hindi na pinakikinggan. So, ang dapat talaga yan, psychiatrist at psychometric. Dito nga Kuya Justin, binigyan din ni Pampanga Governor Lilian Ani Pineda yung mga pangangailangan hindi lamang dun sa administrative, disciplinary action, yung tugon sa mga paaralan. Ayon dito sa opisyal, kailangan din pumasok yung tulong ng mga eksperto. Yung binabanggit Kuya Justin na psychiatry, psychologist, guidance counselor, at maging nitong mga social workers, health workers. Itong DepEd officials, kailangan hindi lang sapat na malaman mo yung kakulangan, yung datos, kundi ano yung intervention. Kaya dito sa kanilang inilunsad Kuya Justin na interagency effort, talagang magkakaroon daw ng pasilidad para pakitunguhan yung mga senyales na kapag may nabubuli na estudyante, ay kailangan dapat pumunta yan sa pasilidad, Kuya Justin. At sa pananaw ng Kapitolyo, ang bullying ay hindi dapat ituring na simpleng away bata. Totoo yan, Kuya Justin. Dito sa coverage natin sa Potrero National High School, yung ginawa ng principal dito, si Principal Joey Garcia, may surveillance pati, doon sa relasyon ng mga learners, gayon na rin dito sa mga estudyante. At gusto nilang mapagtagpi-tagpi yung kwento kung bakit may ganitong pangyayari. Kasi ayan, yung pong campus diyan sa Potrero National High School, Kuya Justin, sa resettlement, talagang malaki yung populasyon yan 'di ba? Paano mabantayan yung 1,700? Ito nga Paulo G, gusto kong malaman doon sa panayam natin kay Principal Garcia, merong sabi nila meron na silang hinala kung sino ito ito ba ganun din yung nabanggit at ganun din yung binabanggit ng mga guro nung ikaw ay magtungo diyan sa nasabing paaralan? Yes, Kuya Justin, may mga suspecha na sila na malamang sa malamang may galit yung estudyante dun sa isang guro dahil ang naratibo nito, Kuya Justin, parang napagalitan, at may issue siya dun sa isang teaching personnel. Pero base sa track record naman nung teaching personnel, talagang stricto laang naman ito, Kuya Justin. Pero bukod pa dito sa na brought out, isang sinyalis daw to na kailangang pakinggan din. Pero sa kabilang banda, yung kaparaanan nitong estudyante na may reklamo sa guro ay hindi dapat ganun na manakot, Kuya Justin. At ito, Paulo G, gusto ko lang bigyang diin, kasi yung mga nakakanood sa atin, lalo na baka may kabataan, may makakita. Ito po, posible at malaki ang paraan, malaki ang tawag dito, maraming paraan, malaki yung chance na matukoy talaga kung sino yung mga nagpapakalat ng ganyan. Dahil napakadali na lang i-trace yung kanilang mga IP address, yung kanilang yung sa network nila. So kung mga nagbabalak, 'di ba, baka isipin nila, okay, pwede ko tong gawin anytime. Hindi po hindi ho kayo makakatakas lalo na
meron ding nakarehistro yung mga SIM card, nakarehistro yung mga bine-verify yung mga account, ano. So malaki po yung ika nga ah, long arms of the law, ika nga hahabulin ka ng batas talaga. Kaya wag hong pamamarisan kahit trip-trip lang. Kasi yung iba baka sabihin nila, ay nagawa nila sa ano, gawin din natin, di ba? Yung mga bata, nako, wag ho ninyong sisirahin yung inyong pag-aaral sa ganyang klaseng kalokohan. Totoo ito, Juan Justin. At dito nga sa interagency effort ng provincial government, kasama na yung Office of yung Prosecutor's Office, itong DOJ, Kuya Justin, na magbibigay ng orientation yung fiscal, itong usapin naman ng legal matters. Kung ikaw nakakapanood din nitong Netflix series, Kuya Justin, sa totoo lang itong juvenile justice law, yan hindi lang issue dito sa ating bansa, no? Oo. Pati dun sa mga first world country, Kuya Justin, yung mga neighboring country dito sa East Asia, issue yan, dahil iba na ngayon yung mga kabataan. Minsan intelihente dun sa butas ng batas, no? Kaya ang mungkahi, Kuya Justin, pagka opening ng klase, ang binabanggit ng provincial government, maisasama dun sa orientation seminar kung ano yung liabilities kapag ka yung bata ma-involve dyan sa iba't ibang klase ng krimen, Kuya Justin. At gaya na binabanggit mo, seryoso yung bomb scare, di ba? Kahit nga lang dyan sa aeroplano, naku, may kulong ka dyan. Hindi ka lang pabababain, di ba? Mag-bomb joke ka lang, talagang matindi yung penalty mo. Pero isa pa dito sa ating binantayan, Kuya Justin, paano naman yung reformation nitong mga... Pero, G, bago natin puntahan yung reformation, gusto ko lang din dagdagan yung binabanggit mo. May mga ibang kabataan, nabanggit mo kanina, na yung butas ng batas, ika nga. Pero ako sa tingin ko din, ito, based na rin dun sa aking pagsusuri, nabibiktima rin sila ng maling impormasyon. Kasi may mga nagpapakalat na ang sinasabi, pagka minor de edad, walang pananagutan. Mali ho yun, di ba? Fake news yun, hindi totoo yun. Sa ilalim ng juvenile justice, merong pananagutan kahit kabataan. Iba lang yung proseso, pero mananagot at mananagot pa rin sila. Yun yung dapat maunawaan din kasi yung sinasabi, hindi, lusot tayo, minor de edad. Hindi po ganun, ano? So, dapat maging malinaw din sa mga kabataan. Kaya napakaganda yung gagawin ng Provincial Prosecutor's Office na magkakaroon ng orientation regarding juvenile justice, hindi lang para sa guro, kundi maging sa mga estudyante para alam nila na, okay, meron palang gumagabay, merong batas na nakatuon para sa mga kagaya kong menor de edad. Di ba, Paulo G? Totoo ito, Kuya Justin. At dito nga sa ginagawa natin na pagbabantay sa storyang ito, i-address muna natin yung mga kakulangan, Kuya Justin. Dahil sa law enforcement, mga kaibigan, hindi ho po pwede na kahit sino lang, po pwede hong andyan mga laga dito ho sa mga kabataan na may ganito hong klase ho ng kaso. Sa totoo lang, Kuya Justin, dito sa naging din natin, seminar natin dito sa newsroom, kung paano dapat pakitunguhan yung mga kaso na involved bata, involved kabataan, dapat talaga eksperto din yung kanilang nakakausap. Pero katotohanan na mula sa guidance counselor sa campus, kulang, dahil dagdag lang na load dun sa mga teaching personnel, Kuya Justin, yung sila mga siwa dun sa guidance sa counseling, Kuya Justin. Kaya isa ring kailangan natin bigyan ng oras, Kuya Justin, kung paano yung accountability diyan sa mga lokal na pamahalaan since nakita na nila yung problema. At dito nga din natin gustong masilip yung reformation process diyan sa mga kabataan na nai-involve sa krimen. At may revelasyon, Kuya Justin, itong Chief of Police ng Magalang. Dahil diyan sa Magalang, meron tayong pasilidad dyan Ang pinaka-problema daw na gusto rin nilang maunawaan, Kuya Justin, yung mga itong mga kabataan na recidivist. Paulit-ulit na lang. Pakinggan natin itong kanyang naging pahayag, Kuya Justin. Ang nagiging problema po dito is yung programa po na para po sa kanila. And also yung pagdating kasi dito kasi may mga encounters din po kami dahil malapit po dito yung YRC sa area po namin.
may mga times talaga na yung mga bata na nagkaroon ng kaso talagang ano sila, hindi nagbabago o nagiging violente. Ilang beses na po kaming nagresponde diyan at talaga pong hirap din pati yung ating mga social workers. So, meron talaga recidivist. Yes po, sir. Actually po, yung mga recidivists, yan ang priority po ng ating rehabilitation centers to makapagbago at makabalik sila sa community. Ito, Kuya Justin, malino na malaking problema, lalo-lalo sa komunidad, kung paano ho nila papastulin itong mga recidivist ng kabataan, Kuya Justin. Pero ayan, paglilinaw lang ho nitong PNP sa Magalang, hindi taga-Magalang yung mga bumugbog ito sa Yung nasangkot sa biktima. bugbogan. Taga-Arayat, tama ba? Taga-Arayat, Kuyang. At isa ho yung minor de edad doon, pero yung apat, Kuya Justin, talagang pasok na rin dito sa kaso, sa asunto. Okay. Maraming salamat, Paulo G. Santos. Mahaba-haba pa sana yung ating usapan pero tayo sinesenyasan na. At oras na ho mga kabalen, mga karihiyon para kami magpaalam ni Kuyang Paulo G. Salamat ho sa inyong pagtutok dito sa ating programang Newsstream. Kuyang Paulo, ano lakad mo bukas? Ano nga ang tabayanan ng ating mga karihiyon na balita bukas araw ng Miyerkules? Subaybayan ho ninyo itong aming pagbabantay dyan naman po sa, naturalmente Kuya Justin, kailangan nating tignan yung scorecard nitong mga local chief executive, yung mga LGU na may ipinangako na andyan, una ho sa lahat, malapit sa sikmura, yung kalidad ng tubig dito ho sa Central Luzon. So yun ho yung babantayan ho namin. Ikaw Kuya Justin, kumusta yung iniinom mo sa bahay? At siyempre, bantayan ho rin ninyo mga kabalin, mga kariyon. Ito hong tututukan natin na patuloy pa rin yung paghahatid namin ng impormasyon kaugnay ho nitong pagpasok ng bagyong si Inday. At siyempre, ito hong impeachment trial dahil ito po'y concern din ng buong Pilipinas. Maraming salamat ho sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa. Sa ngalan po ni Kuyang Paulo G at ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito po ang Newsstream. Maraming salamat po.